Kwento mo na. So house ano? House Team Jolly up. House Team Jolly after the Yeah. Yes, po yan. Love is caught in his arm. Oh, ano po? Syempre po medyo sad kasi finished na lang po yung Love is Caught in His Arms and super love po kasi talaga namin yung characters na pero hindi naman talaga forever yung mapalabas. So, thankful pa rin po kami kasi kahit nag-finish na yung isa sa favorite projects ever namin. Meron follow-up na In My Dreams and another project na malaking surprise na hindi may so, abangin. So, it's another teleserye? Yeah? Or... Yes. Yes, po. Secret ba? Ito ba yung series? Iba pa po yun. Iba pa po. Yes. Ay, busy! Relasyon na ba? We're very close friends. Good. Ino mo bigla sumakta. Ay, may ubo talaga ako. Wala lang ako. Voice eh. Ano, Ali? Kang panty ka na. Kung panty mo. Nice ka na. I mean, ay, may confident ka na. Nakaka-kampante and nakaka-kilig kasi syempre po kahit naman anong pagka-close namin ni Alan and Lola kung yung mga audience hindi kami susuportahan, hindi nila kami gusto as a love team, wala ka rin magagawa kasi hindi pwede yung gano'n na itutuloy namin tapos kahit anong gawin namin gusto. So super happy namin and super super duper duper kilig na yung pinagtatrabahuan po namin and yung pangarap po namin na maging successful love team is natupad dahil yung mga tao nga po and viewers is nagustuhan din po kami and kinilig po sila and may mga comments pa kaming nababasa na kayo mo ng love team na sinuportahan po sa Jimmy so mas kinikilig po kami talaga kasi talaga hindi naman kaya 10 years old pa lang nun yung pala 10 years old pa lang hindi ah tama naglatagap na kayo kakaroon sa love team it's okay. Secret. Hindi, ano, syempre habang tumatagal talaga, nagmamature din talaga. Sa pagiging bata, habang tumatagal. Parang bata ka. Hindi, ayun, nagbabago na rin talaga yung feeling so iso. Oh, umaayaw ka na. Yung pala yung umaayaw. Yung lang ang huwa, kasi ilang taon ka na nga, Sophia? Magsa-17. 17 ako. Although, yun na, given na maraming kinikilig talaga sa inyong dalawa, pero nakakatanggap ka rin ba ng mga parang mga ibang comments na halimbawa ang bata pa, may love team na, may ganito na, parang mag-jowa na, yung mga ganyan. Before, how do you react ang gamit? Before, nung I was mga 14, 15. Kasi doon po kami nag-start mag-TikTok collab, ganun. And nung 13 po ako, merong ibang on-screen partner. So yun, doon po ang dami ko talagang nire-receive na, ikaw, bata-bata mo pa, 13 ka pa lang, may ano ka na, may love you ka na. Gusto ko sabihin, hindi ka naman, ginis na yan, at 13 pa lang, meron ka. Sabi ko, syempre, ganun talaga yun, na bata pa lang meron ng kilig-kilig. Kasi yung mga 9 years old nga, may crush na eh. Pero it doesn't mean na, maano ka talaga in real life na may hilig ka sa boy. So, nung una po, maano ko kasi ganun tingin nila sa akin lalo na po nung 13 ako. Kasi nung 13 ako, work lang talaga siya. Lalo na teleserye na may on-screen. So, medyo nahurt ako na talaga iniisip nila ganun akong type ng bata na mahilig agad sa boys bata. Eh, work lang naman yun. Tapos hanggang sa natutunan ko po isipin na siguro naman kahit ako na I'm in my 20s and 30s, tapos may makikita akong 13 years old na may kalapin. Siguro isipin ko rin na ganun. So I learned to understand din po na hindi naman lahat merong pang-unawa na it's just work. Pero ngayon po na 15 ako, 16, ayan, wala na pong nagko-comment na like, oh, bata-bata mo pa. Ganun. So I'm really happy po kasi nag-
fade out na siya. And siguro rin po madal, sweet 16 magsi 17 na ako. So pwede naman na talaga. Ano na talaga status niyo dalawa? Halimbawa, itutulad niyo status. Ano yun? Status po ano, super duper mega ultra special friends. Wow. Kasi syempre po kahit gusto namin, syempre may respeto rin po kami kay mommy ko and of course mama rin niya, lalo na yung family po niya is from a province. So yung mga ways po nila sa relationship ng mga anak nila, it's very makaluma. As in yung tamang stages po talaga ng relationship na kailangan may tamang taon and may tamang age. And same po with mommy, na gusto niya maging katulad ko po siya, na nag-start siya mag-relationship is nung 18 above na po talaga siya. Eh, hindi agad. Tinak next year. Hindi po, joke lang. Siyempre, hindi rin po namin na madali. Kasi naman madali eh. Tapos, ang bilis din ma-end. So, na-atay din talaga namin yung tamang timing na magiging comfortable na po kami na umabot sa ganun. Kasi mas comfortable po as special best friends. anong naging effect sa inyo ng love ko din is offer sa kanila? Sa pagkataon nyo, especially si Allen na first movie niya, yung kababayan niya, first movie niya. Ako po talaga, hindi ko po siya ina-expect kasi parang na ako doon sa point na ako yung probinsyano sa amin ni Sophie. Na siya yung gaganap na mayaman. And then bigla kaming meeting na after na sa Rena yun na, gagawa kayo ng isang trabaho, tapos mayaman ka dito. Sinisip ko agad, paano ko ipoportray yung character na yun na hindi naman ako ganun. Hindi ako sanay sumuot ng mga coat. Hindi ko alam yung mga proper kasi lumaki naman po ako sa probinsya talaga. And then, nung una talaga sabi ko, paano ko gagawin ito? So, talaga nag-practice po talaga ako with the help of Sparkle talaga, workshop nila ako. And nag-aral talaga ako sa YouTube para mabuko yung character na yun. And nanood talaga ako ng mga movies kung paano. Ayan, mga Vincenzo, mga ganun, para astig yes talaga. Wow! Mga galaw ni Robin Padilla talaga. Mukha ka naman mayaman. Ayun, yun yung pera. Tapos, ayun, hanggang ngayon nadadala ko po si Nero. Kasi like, for example, kung may mga event kami pinupunta ni Sophie. Syempre, may mga times din talaga na kailangan natin magpaka-professional talaga. Kumbaga, pag nakikita tayo, hindi naman po lahat ng tao naiintindihan tayo. Hindi naman. So, kailangan natin lagi maging maayos. Ikaw, Sophie, anong naibigay sa'yo nung first team up ninyo, yung caught in his heart? Ano po, ang dami po niyang na-open na doors, not only for me individually, kundi pati po sa amin as a love team. Kasi ayan po, nagkaroon ng endorsements, nagkaroon ng bench, ng Cadbury, ito, ng Dream Clinic, and ng Jolly Beauty for me. So, ang dami po lalong nagtiwala sa amin ni Allen, and mas marami na po kinikilig sa amin ni Allen, and pati po yung engagement namin sa vlog is tumaas na super duper. There was a time po kasi na medyo nag-stop kami sa vlogging kasi hindi kinakaya, kasi kami lang din po nag-e-edit. Eh, puro po kami promo nun for Lopez. Tapos nagulat na lang po kami habang nag-i-air yung pilot week ng Lopez. Nadagdagan po kami ng 20,000 subscribers na wala kami in-upload. Tapos nag-ha? Ano naman tayo gina-upload? Tapos nag-try po kami mag-upload. Ayan, super taas ng engagement. So, yun po yung super laki talagang natulong. And mas marami na po nakakita ng potential namin sa love team. Since before po, ang iniisip ng karamihan is masustock na po kami sa I'll always be the rich one. Siya lagi yung mahirap kasi he's provincial, no? Pero dahil po dito sa love is nakita nila na Allen can also portray different types of roles na hindi lang siya lagi provincial, no? And I'm happy kasi pwede na ako maging mahirap. Kasi personally, mas na-enjoy ko po yung pag-portray ng mahirap. Mas na-enjoy ko po yun. Sophia, pwede ka may love sa isang